Manila Hotel. Here. Talagang At dalawang parking pa binayaran ko. kasi in out Labas siya eh. Labas. Pasok siya ng pasok. Pasok eh. Labas na naman. Ayos. 150 penalty. 150 lang pala yun eh, di ba? Bayad na lang. O di, bayad na lang. 10:53. Your table is ready. Please come to the front. Thank you. Haba ng pila. 10:54. Fried rice, double white rice, B brown rice. Brown rice is additional 45, good for 1 to 2. We also have drinks at the back. By the way, in celebration of our Xiaolongbao Day, we are launching new flavors of Xiaolongbao. We have here lobster tom yum, Kurabata pork ramen, and then wagyu po, in limited time only. Once you avail the Xiaolongbao, you might get the chance po to randomly chosen for the 365 days pork Xiaolongbao freebies. Wow. Thank you. Ha? Xiaolongbao Day. Oh. Day ba? Day lang? Kapag napili po sila. Randomly chosen lang po. 50% Pag discount. nag-avail po sila. Hindi, meron kang 1 year supply ng Xiaolongbao. Pag napili po. 1 million yun sa mananalo. Upo tayo, upo. Dito sa Grab and Go, meron namang Grab and Go dyan, no? Ayan, marami pa kaming antayin kasi mahaba pa po ang pila. It's our turn. Papasok na kami at last. It's No seat. Depende kung ilang kayo. Pang 10 yata yun. it's my order. Ito yung mga egg. So hot. That's pork buns. Pork roasted buns. And that is... Anong tawag mo dyan yan? Ha? Malo ko. In-order mo. One tall beef mami. One ton beef mami. Hindi, ano yun? Ano yun? Ano pangalan yan sa'yo? Hindi ko rin maalala. Hindi rin maalala. Pag nabasa ko. Ayan, yan, oh. Ayan, ano yan? Pag nabasa ko. Xiaolongbao. Okay. Abaw. Okay. Masala po buns to eh. Garlic. Tom yum yata yan. This one naman was steamed shrimp and pork chow mein. Enjoy with the sauce
just enough. That's rice vinegar and that one is soy sauce. Ilagay sa ginger. Thank you. So that will be the sauce. Okay? Separate mo ang ginger. I-separate mo one by one. Lagyan ng konti ito. Sarap. Separate the Lasa ng asin ginger. ito yun. Ito. Ganda niya parang volcano. Okay. Dito muna kayo dito. Dakap, upo ka dyan. Dito. Idaling ko na siya. Oo, umikot na kayo. Oo, umikot Isang na. oras ha. No. Dito may mga pangalan na Swedish. Kasama ka? Ako na lang, kaya wala naman sasama. Ayaw ko naman pag wala akong bibili. Kasi just